The fire burned out. The warmth has gone away. The fire burned out, darling. The warmth has gone away. You turned so cold on me, baby, and you'll miss my. Pero anong principal doon? Yung kapatid ni Alvin? Sabi. Ay, wala kayo. Walang tatakasan. Pero mas mabilik ko doon sa San Salvador. Mag-oriente din. Diba? Yung sa San Salvador yung island doon, mag-oriente din. May kuryente din yun. Dati wala. Wala na doon? DNR protected area din po si Magalawa Island as protocol by DNR po. Bonfire and picking of starfish po strictly prohibited po. So may Ay, no, meron na sa kabila. Ayun ka na, Lynn. Ay, sige ate. Ay, ate. Wala ka na mabidyo. Hindi! Camping. Camping habang umuwi. Ay, natulog yung ilalim sa upuan. No! Dapat binasa yung ilalim ng upuan. Oh my gosh. Basang-basa na nga, di ba? Ngayon lang ako nag-camp ng Bagyo. Oh, asya. Ay, ang liwanag parang... Kita, Toto ko mo dito. Ano yan? Aww. Dito talaga siya nag-stay. So cute. Wala ba tayong pagkain? Gardenia tunta. Hindi para sa kanya. Pwede ba siya sa asparagus? Anong kon... Pwede siya sa asparagus? Siya. Tanongin mo siya. Hello, pwede ka sa asparagus? Asparagus.